Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Huwag nang magduda sa iyong kakayahan. Kaya mo yan, kaibigan. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin. Dahil believe kami sa iyo. Tuloy po kayo at makipagkwentuhan dito sa Kaya Mo To. Maganda ka pa sa umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako pa rin po ang inyong Kuya Bro sa radio. Brother Romeo Ojero II po ito. At welcome po sa ating episode 28 ng Kaya Mo To. Ang programa pong laging nagpapaalala sa inyo na kakayanin mo. Ano man pong pagsubok ang dumaan sa buhay natin, tiyak akong ang mga kwento po ng ating mga bisita ang magbibigay pa rin po sa inyo ng inspirasyon at motibasyon sa buhay na magpatuloy kahit na ika nga nila ay problemado paminsan-minsan. Medyo po napapansin niyo sa ating booth, may mga bago po tayong bisita. Bago po ang aking main guest ay ngayon po on the way na po siya. Papunta po dito sa ating himpilan. Kaya po naisipan po namin na bigyan ng konting exposure, ika nga naman, ang ating po mga OJT na kasama ko po sa marketing department. At sila po ay magpapakilala sa inyo upang mas lalo nyo po silang makilala at para rin po mabigyan sila ng pagkakataon makapag-shout out sa kanila po mga klase, teacher, guro at mga pamilya at kilalanin po natin sila on the first part of our program. Sige, mag-jack and point muna kayo. Sino mauuna? Alam naman ako magpakilala, ano? O sige, unahin natin si Easy. Magpakilala ka sa ating mga tagapanood, tagapakinig. Baka takot ka ha? O hindi ka naman siguro wanted, ano? Oo, sige, magpakilala tayo. Good morning po, I am Easy Betchayda po from San Miguel, Betis, Guagua, Pampanga. Taga Betis ka pala. Yes po, sir. Okay. So saan sa banda sa Betis? Malapit ba sa simbahan? Simbahan po nung Iglesia po sa San Miguel. Iglesia ni Cristo? Iba naman yata yung simbahan na sinasabi mo. So, malapit po sa simbahan po namin. Sa Betis Church? Yes po. Malapit ka doon. Kasi ang Betis ay tirahan ng mga maraming eskultor. Yes, diba? po, Tama ba ako? At malapit ka ba doon sa mga gumagawa ng mga santo? Hindi po, malapit po ako doon sa mga furniture. Sa mga furniture. Yes. So, nadadaanan mo ba yung Gaza Furniture? Yes. Yes, oo. Isa po yun sa mga sikat na furniture company dyan sa Betis. Tama ba ako? Yes. May mga nais ka bang batiin sa mga pamilya mo at sa mga nanonood? Alam ba nila na nanonood sila ngayon? Na nandito ka ngayon live sa ating programa? Pero bati na rin po.
Sige, shout out mo, ang pamilya mo, kapatid Pa-shoutout po mo, sa mga... kaklase mo, teacher mo, malay mo, madagdagan yung points mo. Ayan. Ciao po. Happy birthday po pala sa kuya ko po ngayon. Birthday niya po ngayon. Yes po. Nabanggit mo, happy. Anong pangalan niya? Kevin po. Happy birthday, Kevin! At nawa ay magkaroon ka ng mas mahaba pang buhay, kalusugan at kaingatan sa iyong kaarawan. And syempre, I would like also to greet Doktora Anel Bautista. Birthday niya po ngayon. Happy birthday ng eDerm Centers dyan po sa Clark Angeles City. Happy birthday po, Doktora, and God bless you po at maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating radyo, sa ating himpilan. At syempre, ang mahiyain po, ito po, Miggy, sige na, bumati ka na. Ako nga pala po si Miguel Francisco S. San Luis, taga Florida Blanca po. Florida Blanca, Pampanga, hindi po sa Florida, USA. Ayan. Diyan po siya sa Florida Blanca, Pampanga. Ang lalayo nyo rin pala, ano? Yes So po, sir. talaga maaga kayong gumigising pagpasok Yes. nyo Opo. dito sa school. Sa school, sa radyo. Mga 5 po ang gising. 5 a.m. Tulog pa ako no kasi paka 5:45 ako nagigising kasi malapit lang naman. Kapit-bahay ko lang ang radyo. Ano? So, greet mo ang iyong pamilya, kaibigan, kamag-anak, Shout out. kasintahan kung meron man. Ayan. Sige. So, shoutout po lahat sa mga kaibigan ko dyan sa Resettlement Florida Blanca. Shoutout kay Allen J. Paraino, Jeremy Sanchez. At and sa kay Palmayo Russell ka, Baroneta. di ba? Tama ba ako? Hindi po, sir. Iba pa yung Palmayo Iba pa po. Resettlement. Oo. Taga Poblacion, Florida Blanca. Ayan sa poblasyon. Pero I had an exposure dyan sa Palmayo Resettlement sa may Sacred Heart Parish dyan sa Palmayo, Florida Blanca Resettlement. At syempre, ayaw niyong binanggit at hindi niyo binanggit talaga kung saan kayo nag-aaral. Ano? Ang Don Honorio Ventura State University. State University. Anong kurso ninyo? Marketing! Ayan, kaya po namin sila pinaupo dito para mawala ng konti yung kanilang hiya. Ayan. At ma-practice po yung kanilang marketing skills. Diba? At ating po pag-uusapan ngayon dito sa ating episode 28, may kakamustahin po tayong representative ng isang grupo na nagkaroon po ng inisyatibong tumulong sa kanilang kapwa sa pamamagitan po ng kanilang Let Us Eat project o program o Mangantamo program. Ano po? Napili nila itong gawin sa mga kalye sa Angeles City mismo. Talaga nga naman po napapanahon ito, lalo na ngayong Kwaresma, ay isa ito sa mga konkretong fillers of Lent at yan po ang almsgiving o pagbibigay po. Hindi lamang ng limos, papaalala ko po, ang almsgiving is not only giving financial support to people, no. It's beyond that, giving people or help sa mga namamalimos, kasi po yung mismong ating konsepto ng almsgiving, yung pagbibigay ng limos o pera sa mga nangangailangan. Hindi po. Mas lalo po itong pinagtitibay kung hindi lamang po pera yung binibigay natin, kundi support. It can be emotional, it can be your presence, no? At marami pa pong bagay. Siguro ako sa inyo, ano ba yung mga konkretong binibigay ninyong tulong sa inyong kapwa nangangailangan? Ano ba yung mga karanasan ninyo? Hindi lang ito pera, doon sa mga pulube, nagbigay ka na rin ba ng panahon doon sa kaklase mong problemado, yung karanasan mo, handa kang makinig sa kanila, yes, easy. Meron naman. Sige, ikwento mo sa ating mga tagapakinig. Yung po mga problema po like sa mathematics po. Oo, talaga. So, ibig sabihin, best in math itong si Easy. di naman. Ini-easy niya lang yung math. Yes, Easy. So, ano yun sa math? Yung po, lumalapit po sila sa pag wala po silang naintindihan po dun sa solving po sa math. Then, tinuturoan ko lang din naman po. So, tinutulungan mo Yes. sila doon sa ating, for example, doon sa topic na hindi Yes nila po. medyo nabibigatan sila, Yes. particularly sa math. Ikaw naman, Miguel, ikaw ba yung tinutulungan niya sa math? O, hindi naman. Ano po, sir, nung first year, Aha. kapag may assignment po ako, sa kanya po ako pumupunta pagdating sa math. So, talaga magkaibigan kayo. Opo. Tandem talaga kayo. Opo, sir. Nagtutulungan. Yes. Ika nga, hindi pinagdadamot yung karunungan. Yeah. Yan, that is one concrete example
of charity, di ba? Na hindi lamang ito pagbibigay ng pera, pagtulong sa mga namamalimos. Hindi. Even your gifts, your talents, your skills can also be, in a way, should be shared to other people. And, syempre, gusto din natin i-greet ang ating mga dalawang magandang dilag na kasama from the University of the Assumption. Sila na po ang second batch natin ng OJT dito sa ating himpilan. Ano po ang kanilang pangalan? Nakalimutan ko tuloy. Paki-flash na lang sa screen kung ano po ang pangalan nila para ma-shoutout po natin sila. At syempre, we would like also to welcome sa ating pong himpilan ang ating bagong engineer. Engineer Cha, welcome po sa ating himpilan. Welcome sa ating programa. At siya po ang ating makakasama sa ating dito sa ating radyo. At syempre, ang ating pong, hindi naman to Facebook viewer. Ang ating pong dalawang OJT from the University of the Assumption, si Erica at si Ivy. Ayan, kikilalanin natin sila. Sana paupuin sila sa kwentuhang Katoliko, mamaya, para mas makilala din natin sila at matulungan din nila tayo sa ating topic later on. Kasi medyo kinakabahan na itong ating dalawang OJT from marketing, Sa mo ba naman makikita from marketing ngayon, umuupo sa ating programang Kaya Mo To. Ang ating pong bisita ay naririto na po, nasa parking lot na rin, nag-message na sa akin. Pero bago po yan, samahan niyo po kami sa ating kwentuhan. At para po mas lalong maging aktibo ang ating kwentuhan, ito po ang ating mga contact details, ang ating po mga social media platforms na kung saan po pwede nyo kami mapanood ng live sa amang po kayong panig ng mundo naroon, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa amang po panig ng mundo ay mapapanood nyo po kami live sa ating po mga social media platforms. Ito po ang ibibigay sa atin ni Mickey. Yes! Pero po, bago natin kilalanin ang ating mga bisita, ay iniimbitahan po namin kayong makiisa sa aming mga pamamagitan ng inyong mga komento, katanungan at greetings. Maaari niyo itong ipadala sa ating text line numbers like sa Globe po. Wala yung Globe natin, yung Smart natin. Sa Smart po, 0918-351-8282. At sa Sun naman po ay 0942-357-4268. Okay. Pwede niyo na rin kaming mapanood ng live sa ating Facebook Para page. makita nyo po ang kanilang mamukha. Ayan. Lang live. Ayan. Kung saan pwede kayong makipagkulitan sa amin via online. Hanapin lamang ang aming YouTube channel na ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/ASF Radio Station 91.9 FM. At sa aming FB page naman Yan, ang po, Facebook naman po. Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Pwede na. Sige. At sa Twitter? Meron rin po tayong Twitter at Instagram account na maaari niyong i-follow. Ang Twitter po namin ay @radio_ASF. At sa aming Instagram naman po, @ASF Radios. At sa mga nice naman... Yan. Siyempre. Para naman ito kay kay Easy. Sige, Easy. Sa mga nais na magpa-advertise sa ating radio, you may send your requires at asf.radio.mktg@gmail.com Inquiries. Okay. or contact us at 0949-609-5478. At para naman sa mga nais magpadala ng kanilang donasyon sa ating himpilan, maaari nyo itong ipadala sa ating mga donation platforms na naka-flash sa ating FB live streaming. Para sa GCash account number na meron 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. At sa BPI account naman po ay meron po tayo 8810012049 na mayroon pong account name na RCA is it? RCA 91.9 Bright FM. Sa video account na po ay meron 0062-9801-7632. Account name po the Roman Catholic Archbishop of San Fernando. At pakiusap na isend lamang ang screenshot ng iyong confirmation receipt sa ating Gmail, asf.radio.mktg@gmail.com para ma-acknowledge namin ang iyong donasyon. Ayan, at beauty, sabi nga nila, ang ating pong pag-uusapan ngayon, beauty doesn't only lie on the outside but more so with the interiority. Ito pong pinatunayan ng ating
magiging bisita ngayong umaga na naipagsabay ang kagandahan ng panlabas at ang paggawa ng kagandahang loob sa kapwa. Kaya't mamaya po, kikilalanin na natin po ang ating bisita at talaga nandyan na po siya at excited na po akong makapanayam natin siya at ang kanila pong programang The Church of the Apron. Mamaya po yan sa pagbabalik ng ating paborito programa tuwing Huwebes, ang Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo na kasi bilib kami sa iyo. Magrasyang panahon ning Kwaresma, kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayanan tamo, lalo na kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalong-lalo na karing kapatad tamo alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugnay na niti, ing Social Action Center of Pampanga Incorporated, o mas balo tamo king awo sa sakop, ing social service arm ning kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong a radiothon o radiotelethon para king alay kapwa, ang makitemang ilwalas me ing kikang tolda. King daratang nga Marso 18 ning banwang kasalungsungan, aldo Sabado, mag-umpisang alas 7:30 ning abak, hanggang alas 10:30 ning abak. Kay bat na ning radiothon, sali siya ing misa king radyo panimunan ning kakatamong kaluguran na Arsobispo Florentino Galang Lavarias Didi. Dinganggang donasyon ang matipon ni Rasla king alay kapwa. Nanuya po wari ing alay kapwa. Metong ya pong paralan, ban ada kietala naman karing kapatad tamong lakwas sa mangailangan, ring grasyang tatanggapan tamo king biye, lalong-lalo na ngining panahon ning Kwaresma. Karing menga labasan na panahon, ing alay kapwa, meging dalan niya ban sopa nala ring kalulu, lalo na retang miapektuan karing miyayaliwang kalamidad. Antimurin, manibatan la naman kaniti, ring babietamong kasaupan, para king scholarship, health and medical assistance, feeding, and disaster and emergency response. Ganakantamo, king ingginu, neging maganakaya pamurin kay katamo, at king lugod at pakalulo na, alagpasan taya ing pandemya. Panamdamanda naman sana iti ring kapatad tamong lakwas sa mangailangan, kapamilatan ning kaya pantamong karela. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kambening kaya kayong talasuyo among Justin G. Gatos, ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga, kaya beyo kaming magmasusi at manalangin kaniting panahon ning Kwaresma. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds.
brighten up your day, tune in to DWBL 91.9 Bright FM. The Archdiocesan Radio Station of San Fernando, Pampanga. This is Primo and Lisa Valerio. Kakaluguran, Makiramdam. At nagbabalik pa rin po ang inyong paboritong programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin. Kasi believe kami sa iyo. Dito po sa inyong programang KMT ay talagang bida po lagi ang inyong kwento at talento. Nakaligtas na po ang ating mga OJTs sa first part ng ating pong programa. Thank you very much, Easy and Miggy, sa inyong presensya. And of course, dumako na po tayo sa ating segment na #kinaya niya. Mga KMT, may isang grupo po ngayon na pinangalanang The Church of the Apron. Ano po ba ito? Hindi naman po ito bagong sekta. Hindi rin po ito bagong tatag na simbahan. Okay? We will get to know po the Church of the Apron, ang lumilikha ng pangalan sa larangan ng pagtulong sa mga kapwa nating nangangailangan. Talaga, they were really living out what St. Paul said in his second letter to the Corinthians, which you quoted sa yung post po. Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. At mapalad po tayong makasama ang isa sa kanilang miyembro na kinikilala bilang founder ng Pampanga's Elite Mannequins at owner po ng The Makeup Box Salon. She is really an advocate of beauty and charity inside and out. Mga KMT, help me welcome in our program Miss Madge Lopez Jimenez. Ma'am Madge, pakigreet naman po ang inyong mga taga-subaybay, ang inyong pong nag-expect na nandito kayo sa radyo, ang inyong pong family. Yes po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa mga kaibigan namin, pamilya at mga G-Friends. Ayan, hello po. Magandang Shout out sa umaga. G-Friends. Shout out sa inyong lahat. At welcome po sa ating programa. Maraming salamat Opo, po sa pag-invita. nabanggit niyo po itong G-Friends. Sino po ba itong mga miyembro ng G-Friends? At bakit G-Friends? Ayan. Maganda katanungan. Ang G-Friends po, actually sa akin ang galing ang G-Friends. Kasi Ayan. nga yung genuine ang friendship namin. Oh, wow. Regardless po ng kung anong estado namin sa buhay, kung ano yung sexual preference namin. May mga kaibigan po kaming miyembro ng G-Friends na pare, si Father Melo. Hello po, shout out po Father Melo. Sana magkaroon ka ng programa dito sa radyo. May nurse, may chef, may photographer, iba-iba, may teacher. So, iba-ibang profesyon ito. Hindi namin pinili, ha? Hindi namin pinili ang mga ito. Kusa kaming nagkataon na nagkasama Kakilala. Oo. na iisang gusto namin na makatulong. Ilang taon na Maging po itong inspirasyon. G-Friends? Bago-bago lang namin tinawag na G-Friends. Kasi nga, pero we were friends like for more than 4 years. 4 years na rin po. Ito, pero ang G-Friends ay parang for formality na lamang. Na Tinawag lang pinangalanan. namin para masaya. Masaya lang. So, ang ganda na, no? Genuine friendship. Mahirap, talaga naman pong napakahirap makahanap ng totoong kaibigan. Tama. That you can really open up yourself to them, di ba? Na talagang handang makinig sa'yo, handang sumubaybay sa'yo, and always there for you. At talaga sinusuportahan yung, you have a one goal and one mission in life. Yes. At ito na nga po papasok. Ito pong... pero bago ko po umpisahan doon sa The Church of the Apron, gusto ko munang kilalanin si Ma'am Madge. Ma'am Madge, taga saan po kayo dito sa Pampanga? Actually, taga San Fernando ako. Yes. Lumaki ako sa Barangay Santo Niño, sa may Pasudeco. Talaga po, sa Santo Niño. Ang ating pong station administrator ngayon, si Among Pep, ang kura paroko po ng Santo Niño Parish. Doon ako lumaki and nag-aral sa AUF ng Bachelor of Science in Psychology. Shout out po sa Angeles University Foundation. Si Sir Marvin, na binibigyan ko po ng mga recollection ng mga students dan. Shout out po sa inyo. Yeah, at ngayon, professional makeup artist ako and designer ng mga men's formal wear. Okay. Talaga po ito yung naging passion.
Oo. Mhm. Nag-train kasi ako ng mga modelo, mga beauty queens. Yes. And until now, hindi na masyadong active pero pag may na humihingi ng tulong, tinutulungan. Sino na namin. po yung mga beauty queens na lumikha ng pangalan in that industry yung na natulungan niyo po? recently, Miss Angela Robson, yung mutya ng Kapampangan natin, Ah, okay. 2017, ay 18. Mhm. And sina Ryan Boyce ng PBB. Wow! Sina Kit Thompson. Ayan. mga- Talaga nga naman, isa po kayo sa mga medyo, kumbaga, naghahanap ng mga talents din talaga dito sa Pampanga. Oo. In a way. Yeah. Noong time na yon, inisip ko na hindi lang dapat sana maging pagandahan, modelo lang. Inikayat ko sila na mag-indulge sa charity. Doon nabuo ang fashion philanthropy namin. Na kung saan nagpapa-fashion show kami, then yung proceeds, Yes. dinodonate namin sa mga needy. Napakaganda po no kasi ang isipan lamang ng tao, ang fashion industry is just about beauty, pero ang napakaganda no kasi mas minumold din yung formation nila into charitable activities. Yeah, definitely. Yun ang gusto ko kasi. Yun ang gusto namin ng mga grupo. Mhm. At until now, active kami doon. Yes. Though yung mga modelo may kanya-kanya ng career. Kasi syempre, pag bata, gusto nila model, beauty contest, ganun lang. Pero pagka-graduate nila ng college, nagpo-focus na sila sa future nila. Ayan. At talagang alam mo po, napakarami nyo rin po tulad nung si Kuya Ferdy Lapuz. Isa din po sa I know. mga Si Kuya- nakadiscover po kay Coco Martin. Sa mga hindi po nakakaalam, si Kuya Ferdy Lapuz po, nakadiscover at saka din. kay Kit Thompson. Kay, Siya rin ang yes, opo. nakadiscover din. Biruin nyo po, andito rin po ang isa sa mga nagpapasikat din ng mga ilang Kapampangan talents at actors ngayon sa ating industry sa pelikula man o sa telebisyon. Ano po? At ano po ba yung kahalagahan? Ano po ba yung hinahanap ninyo sa isang qualified na modelo? Baka meron tayo dyan. Meron po kami mga OJTs dyan, no? Baka sa may amin makita po naman kayong kasi- talent dyan. Opo. Sa amin naman kasi, ang gusto ko lang naman yung gusto nila yung gagawin nila. Mhm, correct. Kasi dapat committed sila, nakafocus sila sa gusto nilang gawin, and tutulungan ko sila doon. Mhm. Dapat may goal sila. Ito ba talagang gusto nila o whatever, yun. Kumbaga Para- ito is sa management din, no? Ng isang talent. Oo. In a way. In a way, ganun lang. Pero more kinaguide din kasi namin sila sa... Mhm. Kasi medyo mainit yung issue ngayon. Alam niyo na po 'yun, no? We are talking about the manager at the talent. Yes. At kung paano mo i-complement yung dalawa. Correct po ba? At ngayon po, kayo po ay sumikat nga dito sa pagmamanage yan ng ilang mga talents. But then, you have the group, the Church of the Apron. Yes, the Church of the Paano Apron. po ito nagsimula? Actually, we just having a dinner and na-brought up ni Among, Among Melo, Melo. na bakit hindi tayo gumawa ng isang feeding program na tawagin nating apron. Nakasuot tayo ng apron, tawagin nating Church of the Apron. Tapos tinanong namin si Among, paano mo naisip ito? Ito pala ay nakuha ni Among sa isang talk Mhm. ng isang bishop. Oh, Oo. really? Tapos, ang sinisimbolize ng Church of the Apron is service to the people. Yes. That's why we are, pag sinusuot namin yung apron namin, we are in the service. Correct. Sa mga needy. Yun ang sinisimbolize ng apron. The Church of the Pero Apron. ang ganda ng konsepto po noon. I don't know, kailan po kayo nagsimula? Nagsimula lang kami ng first mission namin last December. So that was last year lang. December lang, sa parokya ni Among, inumpisahan namin doon. And where we get the funds, we donate ourselves. Nagkaroon kami ng isang box na... Parang common fund. Oo. Nag-ano lang kami ng box na mag-donate kung ano, Yes. walang nakakaalam ng amount. And nang nalaman ng mga parokyano, yung mga gustong tumulong, marami na nag-donate. Sinuportahan na rin. na kami. Pero bago po yung The Church of the Apron, ano po ba lang talaga yung target ninyo? I mean, bago pa ma-establish yung The Church of the Apron, may mga charitable activities na po kayo personally na Personally, ginagawa? meron ako na ang tinatawag ko ang fashion philanthropy, yung
first project namin is Gifts for the Kids. Nagbibigay kami ng school supplies, a bag of school supplies kung saan nandun na lahat. Yes. Mag-aaral na lang yung bata. And the second is we support the kids cancer by patients, yung mga batang may cancer dito sa Wow. Pampanga. Oho. Hi, shout out to Dr. Roja. Hello po, Doktora. Doktora, yun, tinutulungan namin. Usually, kapag nagka-show, lahat ng namin, binibigay namin. Like, nagdo-donate kami ng gamot. Like, sa kanilang, tinanong ko si Doktora kung anong mas kailangan, yung maintenance ng kanilang therapy. Kasi chemotherapy. actually, napakahirap po ng pinagdadaanan ng ating mga cancer Yes. patients. I had an exposure po sa National Children's Hospital dyan po sa E. Rodriguez Avenue. At dito po, we had an apostolate sa mga cancer patient, mga bata pong may cancer. Ito. At nakakalungkot po kasi minsan kasama mo pa lang sila from the mass ng Sunday, then the next Sunday you would visit, wala na sila. Yun po yung pinakamasakit, the emotional struggles din ng parents. Yes. At saka yung mga, lalo na si Doktora, every time na magcha-charity kami, sasabihin ni Doktora sa akin, Medj, tingnan mo na yung mga bata. Baka sa next charity mo, wala na yun dito. Correct. Totoo po. Yung nakakalungkot. Pero, God's willing naman, marami namang gumagaling, maraming... Ba't po sila yung napili ninyong tulungan, ang mga cancer patients? Kasi, actually, naghanap talaga ako noon. Kasi ang gusto ko talaga, ang ate ko kasi cancer survivor. Ayan, Oo. opo. Naghanap kami noon na, why don't we help na yung mga batang may cancer? So, kumita yung fashion show namin, then na-stock yung money, kasi wala akong makitang beneficiary na group ng Kids Yes. Can Survive. Until one day, siguro si God, pinag-meet kami ng isang kaibigan ko na, uy, may alam ka ba na ganito? Tapos, tinuro nga sa akin yung So, nag-visit ako sa nila. Ito po ay nasa Angeles din? Nasa AUF, yung clinic ni Okay. dating doktora. Tapos doon namin minute. Pero, all over Pampanga yung mga pasyente. How many oo. As of cancer now- patients po na meron tayo As sa of Pampanga? now, may 42 tayo. Wow, 42. Bata po itong mga oo, ito. mga bata. Hanggang 18 years old. Nabanggit niyo po ito kasi meron po isang vlogger by the name of Adam Alejo, if you know him. Siya po ay taga Malabon, Ate Medj. At nagkaroon po siya ng advokasya. That he will gonna stuck himself in a box. Na may QR code where people can donate. But he will gonna stuck himself for 30 days going around the country, Luzon, Visayas, and Mindanao for that advocacy. #OneWithTheKids to help cancer patients na mga bata. Naiiyak ako, Kasi, itong advocacy na ito, kapag pinapanood ko siya, sinusubaybayan ko siya sa YouTube, Actually, I already reached out to him, pero medyo parang patapos na yung kanyang journey, One with the Kids. At napakaganda po nitong advocacy na ito kasi napapakita nito yung ating bayanihan, na pwede pa pala. Marami. Posible pa pala. Maraming gustong tumulong, hindi lang para magpasikat. Correct. Correct. Hindi, marami. Napatunayan namin yan sa Church of the Apron. Yes. Kasi bago kami, nung sinabi lang namin, through the world, may ganito kami, may ganito. Ang daming tumulong, ang daming lumapit kay Among, hindi para magpasikat. Yes, correct. Mas gusto nila nga na wag na lang namin silang i-mention. Pero we need to do that. Yes. Why? Para malaman nila na yung transparency, madaming tumutulong sa amin para maipakita namin na yung tinutulong nila, binibigay namin talaga Correct. sa mga tao. At nung December nga po ito nagsimula. Oo. Itong The Church of the Apron. Yes. At ilan po kayo dito na miyembro nito? Ang mga miyembro, hindi ko mabilang, pero siguro na less than 20 lang. Less than 20. Opo, paki-shoutout po yung makakilala ninyong Oo. member ng The Hello, Church of the Apron. Yung from the States, Yes. or So may mga Lizelle, taga-States pa po. John, Daddy Leon, Daddy Nelson Castro, and Tita Mau, Ots, Ate A, Ate Bonnet, Among Melo, Roy, my BFF, Leslie, sino pa, yung hindi ko, Deng, and John,
Sino pa? Yung hindi ko nabanggit. Sorry na. So hello po sa iyo, napakaganda po ng inyong advokasya. In a way po, nagsimula siya noong December. Pero ano po yung naging first project nito in the Church of the April? Ang first project namin is feeding program sa mga sa parokya ni Among Melo sa may Guagua na pumunta lahat, almost 250 Wow. children, indigent children. Correct. And we're lucky nag-sponsor ang Jollibee that time. Wow. So, thank you Jollibee again. Next week po, magiging guest po natin ang isa sa mga Vice President of the HR Department of Jollibee Corporation. Ayun pala. Makakasama po natin Papadala siya dito. Hopefully mag-sponsor sa atin sa radyo. Ayun, Yes po. Sir maraming- Aldrin, shout out po. Yes po. Maraming salamat sa inyo. Sina Ate Jean pala, Ate Jean, yung aming cook and Arnold. Chef Wow, sila. Ayan. mga chef ito. Sana maging guest din natin dito sa radyo. Oo. Yes po, magre-reach out po tayo. So nagpa-feeding program po kayo dito. Nag-start muna kayo sa parokya ni Father Melo, which is 250 children ang nakatanggap nitong feeding program. Then sinundan pa po ito ng mga next projects po ninyo? Yung second namin, yung recently, Yes. na ang idea ni Among is maglakad kami. That was sana Valentine's Day kaso ang daming Yes. ang daming activities. So after Valentine's na namin ginawa, nagbigay kami ng mga food sa mga street children, Wow. sa mga nagpapalimos sa daan. Talagang nag-ano kami. Naglakad po talaga kayo. Hindi Parang siya lakad, naging actually. mobile. Mobile. Yes. Oo, nag-mobile kami from within Angeles. And then yung last stop namin is doon sa Anak Balebalayan ni Kong Peter de Vera. Ito po yung theater group Yes. ng Angeles. Tama ba? Nasa baba ng tulay? Or... Ay, hindi. Nasa ano lang siya. Ito po yung bagong museum Yes. na ginawa Oo, sa Angeles. ni Kong Peter de Vera. Yes. Opo, at nagkaroon kayo ng parang audience with these theater actors na tinitrain po mismo nila. Tinitrain nila. Ito rin mga indigent children din sila na dinevelop ni Kong Peter na maging musician and everything. Ang gagaling nila. Yes, opo. At balikan po natin yung una ninyong encounter with these 250 children na natulungan ninyo. Ano yung memorable experience with that? Actually, memorable talaga yung time na yon kasi we were able to meet the children ako sa part ko, Yes first po. time kong makamit sa mga batang indigent dun sa lugar ni Amo. And they were very grateful. Ito po yung mga galing sa mga squatter area, in a way. Oo. Ay, hindi siguro squatter, pero mahihirap na parte Sobra. ng Guagua. And yun, nagpunta sila with their parents and everything. That was before Christmas. Okay. So, we gave them gifts and the food. Ano po yung hindi nyo makakalimutan na encounter with one of the kids or with the kids po mismo? To be honest, wala akong masyadong na-interview that time. Pero I saw in their eyes na napaka-grateful nilang mga bata. Walang sumunod lahat sila sa kung may pila, kung ano. Hindi yung, alam mo yon yung... Nagka-programa rin po ba before the feeding program? Kumanta yung mga Church of the Yes, April. Kasi opo. si Father Melo Yes, is a singer and composer. Yeah, tapos yung mga ibang membro ng Church of the April, kumakanta rin. So, kumanta sila that night. Okay. At naging masaya po yung araw na yon. Masayang Before masaya. the Christmas. Para napaaga ang Pasko. At ito pong nakaraan lamang, February. Okay. After Valentine's Day naman. You had a parang charity on wheel kasi you are mobile. Yes. Opo. At syempre, hindi mo rin, actually, hindi rin alam nito mga bibisitahin ninyo. Bibigyan sila mismo Yes. ng gifts. No? So, ano yung mga encounter ninyo? I saw the pictures, pero can you tell more the details po? Yes, again, yung mga bata, napaka-grateful nila. Kapag nakita nilang may bumaba, nakaka-touch. Kasi yung, alam mong gutom sila. Alam mo yun, yung gusto nilang, tapos yung, there was this kapatid, yung mga kapatid natin Yes. na nakilala namin dun sa Mike Clark.
wala yung asawa niya, wala yung isang anak niya, pero inihingi pa rin para sa anak niya. Ganun na, napapakita natin ang pagmamahal sa pamilya. Yes. Kahit papano, kahit wala sila, ihingi mo sila. At syempre po, itong pagkain na binibigay ninyo, inihahanda po talaga ng chef pa, di Oo, ba? ni Ate Jean. Siya yung Hello, nagluto, Chef Ate Jean. Jean. Opo. At pinag-isipan niya kung anong dapat Yung hindi lang, kumbaga, ordinaryo laging nakakain ng ating mga... Linuto talaga for them. Yung healthy, Yes. may healthy yung food para mabusog naman talaga sila. Correct. Oho. At ito pong second ninyo na project is last February. May mga inaabangan pa po bang proyekto? Ang The Church of the Apron? Meron kaming, marami kaming balak. Pero yung next na napupusuan ni Among ay pumunta kami sa mga prisoners naman. Sa mga prisoners naman. Correct po. Doon naman kami pupunta and siguro magbigay ng konting inspirasyon para sa kanila. Kasi ito pong mga ginagawa ninyo, these are concrete charitable activities. In a way po, is in a way responding to the gospel values. Exactly. Yun yung sinabi ni Among sa akin at nabasa ko mismo sa Church of the Apron kung paano nag-start kay Don Tonino Bello, a bishop, paano niya, sa kanya nag-start yung word, the Church of the Apron, Wow. living the gospel. Diba may gospel tayo kay Matthew? When I was naked, you clothed me. When I was in prison, you visited me. When I was hungry, you feed me. So ito po yung mga response natin. These are, I think, corporal works of mercy. Yes. Yun yung advokasya namin na mabuhay dito sa gospel na to. Tumulong sa pamamagitan ng gospel na to. So napakaganda po ng wisdom ng bishop na yan. The Church of the Apron, which you adopted in a Filipino way. Yeah. At ano pa po yung, for example po, yung visiting the prisoners, ano po. Minsan po sa mga tagapanood natin, some of them doesn't know kung ano po yung paghihirap na dinadanas din ng ating mga bilanggo. Yes. Actually, I haven't had an experience na mag-visit sa mga prisoner. This will be my first time. Pero sa mga na-interview ko na naka-visit, yun nga, as you say, Correct. mahirap din. And masaya sila pag may daw bumibisita sa kanila, nagbibigay ng inspirasyon. Kasi alam naman natin na kulang din po sa budget ng gobyerno para sa ating mga prisoners na hindi naman talaga sila nakakakain ng formal o dissenting pagkain. At thank you sa mga nag-reach out sa kanila tulad po ng The Church of the Apron because at least once or twice a year makatikim man mo sila ng something formal and decent food. Ano po. At syempre po, pinag-uusapan din po natin dito, yung inyo pong profesyon. Ano po, itong, bakit po kayo nalinya naman dito sa fashion and sa makeup? Oo. During college days kasi, tinanong ako ng mama ko, nung buhay pa siya, kung anong gusto ko. Sabi ko, gusto ko maging designer. Opo. Mahirap kami. Correct. Hindi kaya ng, as in, mahirap kami at that time. Hindi namin kaya. Sabi ng nanay ko, hindi natin kaya. Sa Manila pa nag-aaral yan. So, ang pinaka-choice ko ay mag-aral sa AUF dahil nagbibigay siya ng scholarship sa mga nagtatrabaho sa may Pasodeo, kung saan nagtatrabaho ang tatay ko. So, doon ako nag-aral, kumuha ako ng BS Psychology, sa pamamagitan ng scholarship, pero binabayaran ng daddy. Okay. Installment. So, walang cash out na kailangan. So, nakatapos ako, pero during college days, dahil gusto ko talaga yung sa world of fashion, nag-start akong humawak ng mga beauty queens. Nagme-makeup, akala ko kung sinong magaling na. Yes. Na hindi Pero pa parang ang talaga. hirap na, no? BS Psychology, and then you venture into makeup artist. Paano po napagsasabay yun? Oo. Okay lang. Kasi kung ano yung gusto ng puso mo, ma-achieve mo. And then, after I graduated,
ayun, nag-focus na ako, nagtuturo na ako, doon ako nag-start. Nag-start ng mag-ipon, sa ganung bagay lang. Ano po yung pinakamahirap na pinagdaanan ninyo bago ninyo mabuo itong salon ninyo? Pinakamahirap ba? Wala So, naging magaan po lahat? Magaan lahat kasi, alam mo, I'll be honest, lahat kasi sa akin magaan. Why? Kasi dinadasal ko lagi. Ino-offer ko lagi. Ino-offer ko lagi kay God. Kasi magaan eh. Ang daming dumaan na pagsubok sa amin, sa pamilya namin. Nagka-cancer ang ate ko, nawala ang mama ko, madami. Na-scam kami, ano. Pero lahat yun, kung makikita mo yung lifestyle ko, yung aura ko, laging masaya. Kasi binigay ko lahat kay Lord. How close are you to your mom? Very close. Very, very close. Yes po. 4 lang kasi kami. Yes. Ang mama ko, ang daddy ko, tsaka si ate. Kami lang. Pang-ilan po kayo sa 4? Bunso. Bunso po kayo. Oo. Oho. At syempre po, nung na-achieve nyo na yung inyong pangarap bilang isang makeup artist, naabutan po ba ito ni Mama? Oo naman. Nagiging proud pa siya noon. Naabutan din niya yung grupo naming TEM. Actually, nung nasa hospital siya, bumisita lahat ng mga models doon. Yes. Masaya naman. Naabutan niya. Kaya masaya siya doon. Dumakot po tayo dun sa PEM. Ano po ang Pampanga Elite Mannequins. Elite Mannequins. Paano po ito nabuo? Nabuo ito dahil, yun nga, umahawak-hawak, nagtitrain-train ako ng mga models. At yung mga batang to, hindi kayat yung mga friends din nila na pumunta sa shop. Yes. Tapos siya nabuo yung grupo naming Pampanga Elite Mannequins. At yun, trainin na namin, nakalikha kami ng mga beauty queens like nakatatlong mutya ng Angeles kami, 2 mutya ng Kapampangan, may nag-field ng mga na sa showbiz, meron ng lawyer, meron ng pilot, ganon. Ay, napakasarap sa pakiramdam na yung mga inalagaan mo, successful na. Yes, at binabalik-balikan po kayo. Yes, at ngayon, sila pa yung nagdo-donate para may nagdo-donate pa sila sa mga projects namin. Ito nga pong fashion philanthropy na nag-umpisa rin po sa inyo. Oo, nag-umpisa din sa amin. At ano naman po yung advocacy nito? Yun nga, tumulong kami sa mga indigent children, like sa mga school supplies nila at dun sa mga cancer patients. Basically, dun talaga kami. At sa palagay niyo po, sino yung naging inspirasyon ninyo sa mga advokasiyang ito? In your family? Saan po ito nagsimula? Kanino nyo namana? Wala. Sa akin yata nag-start. I'll be honest, sa akin yata nag-start. Bakit? Saan po nanggaling yon? Nung kasi sa karanasan ninyo, may particular experience po ba na nahirapan din ako, naramdaman ko rin yung walang-wala ako? Tama, ganon. At nakikita ko na parang masaya na tumulong, parang masaya na magka-charity tayo. Tapos, nanggaling sa mga bata, Tita Medj, bakit hindi tayo gumawa ng isang show? Tapos, yung kikitain natin, ibigay natin sa charity. Tapos, yung mga kaibigan ko na co-founder ko rin na, hi to Manel Chamian. Hello po. Nasa US siya. Wow. At yung namaya pa namin kaibigan na si EJ. Yun, pinag-usapan namin, nag-sit down kami, at doon nabuo ang Fashion Philanthropy, a show for a cause. At ito po ay sa Pampanga pa lamang nagsisimula. Ano po na po yung mga naging proyekto nitong Fashion Philanthropy? 3 show kami. Dahil sa pandemic na nahinto, ginagawa namin to every Ito po yung 2 fashion years. show? Oo, yan. Sa fashion show na kung saan sponsored lahat. Okay. Yung mga designers, free. Yung mga makeup artists, hairstylists for free. And the models. Lahat ng mga models. Walang talent fee. Wala silang lahat talent fee. So lahat ay libre. Libre. For a cause. For a cause. Fashion show for a cause.
ganun ka-willing. Yun ang sinasabi ko, hindi kailangan yung magpasikat. Yes. Maraming taong willing na tumulong kapag alam nila yung totoo yung advokasya mo. At napakaganda po ng puso ni Ma'am Mage. At talagang marami pa po Salamat, talaga siyang grasyang matatanggap. Salamat. Dahil unstoppable po ang kanyang charity works sa fashion industry, at itong the Church of the Apron, at saka yung fashion philanthropy na kanya pong sinimulan din at kinonsepto. At mamaya po sa ating pagbabalik, atin naman po siyang hihinga ng payo doon sa mga gusto rin namang tumulong sa kanila at doon din sa mga gustong magsimula ng ganito pong organisasyon. Charitable organization. Mamaya po natin yung kikilalanin at aalamin pa po. Sa pagbabalik pa rin po daw yung paboritong programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin. Kasi believe na believe kami sa iyo. King Banwang Iti 2023, ing Marso 19, ing aldo ng kapiestan San Jose, mitulid yang aldo Domingo, at pagmasusyan tayo ing kapat ng Domingo ning panauning Kwaresmo, aw santamong Laitare Sunday. Pauli na niti, agpangking kalendaryo ning Santa Iglesia, para king kasalukuyan abanwo, ing kapagmasusyan king solemnidad ng San Jose, ing esposo ning Nueva Birhen Maria, at ing igpanang talayingat ning ginutamong Jesucristo, ipagmasusyan niya itang aldo Lunes, ing 20 aldo ning bulan ning Marso o March 20. Dapot, pauli na ning kasangkanan pastoral, ding parokya at baryong makapailalam ing pamanampunang San Jose, gampananda pamurin ing pamiparangal ing karelang patulunan ng Marso 19. Dapot, ding pamamasa ang panalangin, magamit para king misa, ilapin ding makaparikil para king kapat ng Domingo ning panahon ning Kwaresmo. Kabukasan, agatan bilang simbang pasibayo ding talasal pantaya, ban pagbasusyan niya ing solemnidad ng San Jose. Makanya niya San Jose, panayang maglele, para king mas maragul ng plano at tangkaning Diyos, para king ikakayap ng tao. Apusan tamo sana iting klaseng kayapan at kabanalan, parating makasadyang magparaya, unyadalan ban mi kakatuparan ing mas maragul ng plano ng Diyos, para king meto ketawan. Ing radyo ning Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya being magbasusi king solemnidad ng San Jose. Kambe ding parokyang magmasusi king kapiesta ng San Jose, ako po ipadre Paul T. Velasco, ing kura paroko ning parokya ng San Jose, keting siyudad ng San Fernando, ipayabot mi po ing kaya kaming pamamuge, masayang piyesta ng San Jose. Maging magrasya ayasan at makabaldugan ing kaya katamong kapag masusyan. San Jose, ipanalangin. Brighten up your day. Tune in to DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan radio station of San Fernando, Pampanga. This is Juancho Feliciano and Dr. Kara Viniza Yoshisaki from Yoshisaki Optical. Kakaluguran Makiramdam. At nagbabalik pa rin po ang inyong paborito programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To, kung saan po laging bida ang inyong kwento at talento. Ako pa rin po ang inyong Kuya Bro sa radio, Brother Romeo po ito, at kasama pa rin po natin si Miss Mage Lopez Jimenez ng The Church of the Apron. At basahin po muna natin at shoutout ang ating mga Facebook viewers. Baka may kakilala si Ma'am Mage. Si Jane Sampang Evasco, Carmen Diaz, Joey Amaro Shakur, baka kakaiba itong apelido Aris Libra, Cristel Relos, Kainaman na, NA, Maita Queen, Dian Bolso Guanga, Bonet Davis Santos, Junq Ofanda, Nora Rayos, mga bagong pangalan nito. Anne Michelle Albao Solis, George Arville, Ma'am Ots, Gantan Asielo, at syempre po Jessie Buwan Bendita Puga, John Michael Humul, Marites Lagaraz Palo, Leno De Castro, Yoli Resurrección, Ignacio, Nurse Olivia Digital Health
Preventive, wow, lifestyle. At Noel Aquino Sunga, Vincent Co, Anneli Bonite Quezon, Beatriz Ryan Romano, Rhea Villar Mantal, Connie Romero Paña, Ofelia Villaruz, TCFS Kappa, Prince Ejercito, Reniel Tabangay, Erika Katap Ansieta, Nilda Balderrama Ametin, Elisa Fonferrada, Teresita Añasco, Mika Fezlo, Cherilyn Macalino, Evangeline Española, Sherwin Cuevas de Maandal, Santos Luisito. Si Ma'am Ots, nag-comment po, sabi niya, supporting you all the way, Mama Medj. At si Arlene David, hello friend, watching you. Good to see you sa Bright FM. Si Ma'am A ba ito? Tama ba? Ma'am A, sabi niya, when doing charity, it is the receiver who blesses the giver, not the other way around. Hello po, Ma'am A. Shout out po sa inyo watching right now. At dumako na po tayo, Ma'am Medj. Ano po inyong maipapayo naman doon sa mga grupo din gustong bumuo ng isang charitable activity or charitable group? Para sa akin kasi, ang pinaka-importante dito yung goal ninyo, kung ano yung talagang gusto ng puso ninyo. Hindi mahirap ang tumulong. Basta buo ang inyong loob. At maka-Diyos. Correct. Dapat maka-Diyos tayo. Napakaganda na. Isipin lang ninyo kung sino yung gusto nyong tulungan. At gawin ninyo ito. Maraming tutulong sa inyo. Correct. And God will gonna send people to help you. Yes. Lalo na kung maganda ang hangarin ninyo. At doon naman po sa inyong grupo na The Church of the Apron, ano po yung mensahe ninyo sa kanila? Sa mga G-Friends, sana maipagpatuloy natin ang advokasya natin ito, mapagtibayan pa natin na ang love natin sa isa't isa, ang respeto natin sa isa't isa hindi mawala. At alam ko hindi mawawala 'yon. At ayun, tayo pa rin ang gagawa nito at kaya-kaya natin 'to. Ano po ba talaga para sa inyo, yung karanasan ninyo po sa G-Friends? Ano po ba yung sikreto ng genuine friendship? As the word genuine, Yes. respetuhan. Respect. Pinaka-importante sa amin yung respeto sa isa't isa, tanggap ang isa't isa, acceptance. Yes. Tanggap ang isa't isa kung ano yung pagkakamali, kung ano yung choice mo Yes. sa buhay mo, kung anong sinusuportahan namin. Ayan. At kung may pagkakamali, sinasabihan namin, hindi, ang pag-uusap namin ay within the group. Hindi namin nilalabas ito. Pag-uusapan muna namin. Correct. Kung At may walang problem. siraan. Wala. Oho. So Wala. una po sa inyo yung respeto, Respeto, acceptance, and trust. Building trust. So ito po yung napakahalagang sangkap ng isang genuine friendship. Dumako po tayo sa medyo sensitibong topic. Ano po? Itong sa karapatan ng ating mga LGBTQ plus community. Would you mind po to talk about it sa advocacy nyo po about sa LGBTQ plus? Lalo na po in their role in the church also. Ano po yung role na magandang naiaambag ng ating mga members from the LGBTQ plus community? Ang dami kong kakilala na member ng LGBT community na nagsisilbi sa church. And I don't think na kailangan pang, I don't think na questionable ba Yes. ang sexual preference ng isang tao para magsilbi kay God. Hindi ba? Sa mga LGBT community na kagaya ko, miyembro ng kagaya ko, huwag kayong distract sa gusto ng puso ninyong magsilbi sa ating Panginoon. Kasi ang kilala kong Panginoon, ang Panginoon natin, ay hindi judgmental, kung hindi mapagmahal. Yun. Huwag niyong hayaang i-judge kayo ng ibang tao, bakit ka nagsisilbi sa church, bakit ka nandito, bading ka naman. No.
hindi tayo tinitingnan ni Lord ng ganon. Mhm. At wag kayong maniwala na walang create si God ng bading. Nako. Mhm. At medyo naging emotional po kayo doon. May mga struggles din po ba in a way? Opo. Meron ako mga nakilala na kinu-question ang sexual preference ko. Mhm. Bakit? Ay, di ba? Alam ko, mahal ako ng Diyos ko at alam ko na si Lord ay hindi judgmental. Mhm. May nagsabi sa akin dati na kailangan ko daw mag-explain dahil may charity kami na we have this charity institution na sa mga benefactor daw, bakit ako mag-explain? Volunteer ako at bakit ako mag-explain? So napakahirap din po noon sa inyo. Oo. Mahirap, pero inuwanan ko na lang kasi ang puso ko, alam ko. And it's genuine. Yes. Genuine. It's a genuine at alam ko na ang pagtulong namin, ang suporta ng mga kaibigan, ng pamilya ay buo. Bakit kailangan mo? At si Lord, alam ko, never ako iniwan. At ano naman po mensahe ninyo doon sa mga patuloy pong sumusuporta sa mga advokasya po ninyo? Maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan, sa mga sponsors, at sa mga tumatawag. Minsan hindi ko man hinihingi, tatawag sila, they want to donate. Maraming salamat po. At makakaasa kayo na lahat ng donations ninyo ay mapupunta po sa kanila. Ayan. At maraming salamat, Ma'am Mage, Kasi po nung minessage ko kayo, hindi po kayo nagsabi ng hindi. And you said yes to represent po the Church of the Apron and the G Friends. Maraming salamat po for that opportunity and for sharing your story po. At ang G Friends at ang the Church of the Apron at the same time ang Fashion Philanthropy. At saan po nila kayo pwedeng maabot, mapuntahan ito pong inyong salon sa mga gusto magpaganda, magpa-make up at kung sa may events po sila. Saan po nila kayo pwedeng puntahan at kontakin? Yan, ang shop ko po ay located sa Santo Rosario, Angeles City, ang Makeup Box Salon by Med Jimenez. And I design formal wears for men's na sa mga gustong mag-avail, mag-rent ng mga men's formal wear. Doon din po sa 1254 Miranda Street, Santo Rosario, Angeles City. Okay, bisitahin niyo po yan. And ang Facebook page ko po ay Medj Lopez Jimenez. Ayan, you can message him po sa kanyang Facebook sa mga ano po itong mga ginagawa ninyong damit in all occasions? Yeah, it's all formal wear. Formal wears po in all occasions na pwede nyo pong mapahiraman o gusto nyo magpagawa, magpasadya sa mga naghahanda sa kanilang kasal, debut, golden anniversary, whatsoever po. Yeah. Kaling po kay Peng Sikat, a blessed Thursday po, Brother Romy and your guest. She's in Santo Niño before. Wow, dati kaming din taga Santo Niño sa Bulaklak Village. Hello po ng Peng Sikat. May classmate po akong Lopez, si Nestor Lopez. Pinsan ko. Pinsan daw po ni Ma'am Mage. May I am impressed by your charitable trait and your relationship with the Lord. May God continue to shower you with blessings from Tita Peng Sikat. At any shout out po sa mga nais nyo pa pong i-greet at pahabol na mga nais nyo pong i-endorse in the future. Ito pong proyekto ng The Church of the Apron. Saan po sila pwede magpadala ng kanilang tulong? Doon po sa gustong sumuporta sa amin sa Church of the Apron, message lang po si Among Melo Agustin, or si Ate Arlene David, or sino man po sa aming miyembro ng Church of the Apron. Ayan, si Ma'am A po ay lagi rin natin nakakasama sa Barkadahan kay Kristo. At syempre po si Among Melos, hopefully mag-guest din natin dito sa ating himpilan. Yes. At maraming salamat po sa lahat po ng nanood ngayong umaga. Maraming salamat. At sa mga sumusuporta pa rin po dito sa proyekto po ni Ma'am Mage at ng G Friends at ng the Church of the Apron and of course the Fashion Philanthropy.
Sabi nga po, bago po tayo matapos, lagi po natin tatandaan at huwag natin kakalimutan na ang pagtulong po sa kapwa, sabi po ni San Pablo, let's all be a cheerful giver. At maraming salamat po, Ma'am Mage, sa inyo pong oras at panahon at hindi po kayo nahuli. Nakahabol kayo sa ating programa. All the way from Angeles City, talagang tumakbo po dito si Ma'am Mage. Kahit na po alam ko na may nauna po kayong appointment before this radio guest. Sana po hindi po ito huli. Anytime, At sana, anytime. hopefully po makumpleto ang G-Friends dito sa Yes, radyo. we love that. We with love Father to do that. Melo. At maraming salamat po sa lahat pa rin po na sumubaybay sa ating pong programa. At pagkatapos po ng ating KMT ay susundan po ito ng alas 11 misa ngayong umaga. At mamaya po with Father Angel Amir Gamboa. At 12 doon po magkikita po ulit tayo sa Kwentuhan Katoliko with Reverend Father Mon Torres. 3 o'clock Chaplet of Divine Mercy and Litany of the Saints. 4 p.m. Usapang Biblia with Father Jess. And 5:30 p.m. po Thursday, Novena to St. Jude. At 6 p.m. po Barkadahan kay Cristo with Among Pep. At Sister Daisy and Brother Fer Santos at 7:30 p.m. replay of Usapang Biblia. At syempre, happy sacerdotal anniversary po kay Reverend Father Kenneth Alde, Director po ng Social Action Center of Pampanga or SACOP dyan po sa Maimpis, syudad ng San Fernando. At syempre, supportan po natin ang Ali Kapwa Radioton sa darating pong Sabado, March 18, 2023 mula po 7:30 ng umaga hanggang 10:30 ng umaga. Nasusundan po ng banal na misa ng alas 11 ng umaga na pangungunahan po ni Most Reverend Florentino Lavarias. Mga KMT, nagpapasalamat po tayo sa ngalan po ng ating radyo kay Ma'am Merge at sa grupo po ng The Church of the Apron at na kanila po mga proyekto. Naway pagpalain pa sila ng Diyos at suportahan pa po natin ang kanilang proyekto. Ako pa rin po ang inyong Kuya Bro sa radyo. Brother Romeo po ito na lagi po nagpapaalala ng kung kinaya ng The Church of the Apron, kakayanin rin po natin. Kasi believe na believe tayo sa bawat isa. Ako pa rin po ang inyong Kuya Bro sa radyo. Nagpapaalala, God bless you and happy weekend po sa inyong lahat. Pilipino, galing natin ito. Pilipino, galing natin ito.